Hi guys, and today papakita ko sa inyo yung nabili naming laptop sa Lazada na brand niya ay Chuwi. So guys, ito yung box niya. And yan ito guys. Yan. I-review natin ngayon itong laptop na to. Nabili namin sa Lazada na nagkakahalagang 20k. 20k, yeah. 20. Actually, discounted na yun, kaya 20k lang yung nabayaran namin. Pero sa palagay ko 23,000 siya ngayon, or baka mas bumaba na, syempre promo and mabenta kasi siya. Guys, papakita ko sa inyo, flex ko sa inyo yung feature niya na gusto ko at sa tingin ko magugustuhan niya din. So guys, ipapakita ko sa inyo yung unboxing nito, and ngayon bago lahat pakita ko sa inyo kung ano ang meron sa kanya. So ito, kung makikita nyo guys, nakasulat yan, isa siyang 256 GB lang na, pero SSD. So isa siyang solid state drive sa halip na hard disk drive. So mas mabilis kasi ang solid state kumpara sa hard disk. Then ito ang processor niya, yan. Actually Intel siya, and 2.4 GHz. So para sa akin guys, maganda na yun bilang isang netbook or laptop na 14-inch ang laki. And guys, meron siyang RAM na 8GB. So guys, kung tingnan natin, pwede na to pang laro guys, kasi 8GB na RAM, SSD yung hard drive, 2.4 GHz yung processor. Sa tingin ko maganda-ganda din klase ang kanyang video card RAM, kung kumbaga tawagin. So guys, yun, isa siyang SSD yung maganda sa kanya. And guys, along the way papakita ko sa inyo kung ano pa ang meron sa kanya. So guys, itong laptop na to ay binili namin sa Lazada para sa aking girlfriend. Yun guys, kasi kailangan niya para sa research niya. So guys, namili namin ito sa Lazada. Ito po ang review namin para sa Lazada. Thank you for the seller. Thank you for Chuwi. Not sponsored by the way, but reflex lang namin. Dati kasi ang Chuwi is around 64 GB lang yung SSD niya, yung storage device niya. So napakababa. Isipin natin parang pang files lang, ganun. Ngayon, improve nila, ginawa nilang 256. So thank you Chuwi, at ito ang binigay niya sa amin. Salamat. So yan guys, simulan natin buksan. Ito ay ship from LBC guys. LBC nila pinadala. So sobrang secure, and actually guys, sobrang bilis. Guys, ito yung bubble wrap, or kung anong tawag dito. Sobrang secure na guys. Ito na yung laptop bag guys, na libre. So kakulay din yung laptop. And ito na yung box. And guys, Chuwi ang brand. Yan, Chuwi. So guys, buksan na natin. Yung hirap buksan. Yan. So guys, itong box na ito ang lalagyan ng charger. So guys, ito yung cord niya. Separate siya dun sa mismong adapter. Ayan. Buksan natin ito. Ayan, dito yung adapter guys. Actually, isa siyang Type-C na charger. Type-C USB. Ayan, Chuwi.
Intel inside. So guys, yung titingnan nyo ang brand niya, Chuwi LapBook Pro. And may phone pa. Yan guys, tignan mo yung box niya, may styrofoam pa para secure sa loob. Yan, may letter ata. Tingnan natin. So guys, ito yung warranty, yung mga manual siguro. Then ito yung screws para sa extension na SSD. Pwede ka magdagdag kung anong gusto mo. Balik na natin. So yun guys, kukunin natin. Yan, ito na ang ating laptop. Tanggalin natin. So guys, ayan, ito na ang ating LapBook Pro, latest nilang labas. So dati 64GB, ngayon 256 na guys. So sobrang nakatulong, nag-upgrade sila. So dati guys, titignan nyo, ngayon metal na yung body, and Type-C na USB. So parang yung phone natin, ito na yung power button. Kaya lang ang problema, sa keyboard, baka sakali mapindot mo, delikado. Pero hindi naman siya agad mag-off. Oh, wow. May ilaw siya. And guys, may ilaw yung keyboard. Chuwi. www.chuwi.com. Just a moment. Ang slim. Bakal. Kaya pala mabigat. Mabigat siya actually. Dati plastic sabi niya. Nalitan natin na lang. Mabigat to. Pag plastic kasi masunog. So guys, dati tong LapBook Pro nila ay dating plastic body, ngayon ginawa nilang metal body para mas matibay, mas efficient, parang heat protected. So guys, set up natin English, United States, pang universal yung language. So yung tingnan mo yung Cortana salita. Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time. Nagsasalita siya. Yung guys, kung titignan nyo yung screen niya, parang matitipid mo kasi hindi tinipid yung screen niya. Kasi tignan mo, sagad sa gilid. Sumana na. So guys, hanapin natin yung Philippines. PQRST. Ang layo. Yan. Yung sakta. Philippines. Yes. Yes. Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Yes. Siyempre. Do you also type with another keyboard layout? Want to add second keyboard layout? Skip. Now let's get you connected to a network. That way you can get updates, apps, and now type your credentials.
Okay lang. Ano password nito? Now type your credentials. Nakalimutan ko. Ay, kanin 1, 2, 3 ah. Yun yung type ko. Now type your credentials. Dito na nagtago nito. So, nalagay yung hindi ka Now type your credentials. skip mo na. Just so you know, connecting to a network now can save you some time later. If you want to get that out of the way, choose yes. Next up, the legal stuff. In short, you'll need to select accept to use Windows. You can decline, but then, no Windows. Ayoko na po. Sobrang cheese na. Type what you want to name your Hindi account. bagay ang cheese sa kanin. Name. Ako, malamang. Huwag mo pakitin pangalan ko ah. Wala. Yes mo na lahat yan. Hindi ba pwedeng lagyan ng protection ng screen mo? Pwede siguro. Pwede naman siguro. Ano to? Rubber. May rubber siya. Pa-tempered mo pwede siguro. So guys, welcome sa Windows na. Tingnan natin yung system information. Sobrang smooth niya. Ay, charot. Wow. Wow. So this 8 GB. 8 gigabytes. Wow. So, ha? Imagine. Hydrate. Hindi pala. Saan ko ba tignan? This PC. Guys, kung titingnan nyo 256 gigabyte SSD yan natin SSD and so SSD 256 gigabyte yan ang disk drive niya. Wow. So guys, overall meron siyang 256 gigabytes na solid state drive. Yung latest ngayon na drives or storage device ng laptops na sobrang bilis guys, na ikumpara mo sa hard disk drive na umiikot-ikot pa yung direct na guys, transistor powered siya. So another thing guys, meron siyang 8 gigabytes na RAM. So guys, pwede na kayong mag-multitask dito and sobrang smooth ng galaw niya.
And guys, ang processor niya is 2.4 GHz na yung like Gemini, Intel Gemini like N4100. So guys, kung gusto niyo malaman about dun sa processor na yan, tingnan niyo yung link sa baba, yung description. So guys, maraming salamat. And ang brand nito is Chuwi, and ang model niya or model number niya or model niya is LapBook Pro. So guys, dati ang SSD niya is 64GB, ngayon in-improve nila ng 256GB. Then dati plastic yung overall body niya, ngayon ginawa lang metal. So kung ikukumpara, medyo mas matibay ngayon. Ngayon lang, syempre pag metal kumpara mo sa plastic, mas mabigat ang metal, pero hindi naman siya ganun kabigat, kaya mong dali-dalhin. And guys, meron pa siyang meron siyang laptop bag na ibibigay. So guys, ngayon check this out guys. Susunod, so guys, recommended ko talaga tong LapBook Pro na ito. So guys, recommended ko talaga tong LapBook Pro na ito ng Chuwi. And guys, maraming salamat po hanggang nakaabot kayo sa dulo ng video na to. So maraming salamat guys, and hope to see you guys again in my videos. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel na to, click that subscribe button and click na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga videos ko. Kung na-entertain kayo or nakatulong ako sa inyo, pasalamat pa rin po ako sa inyo. And guys, huwag niyong kalimutan, Mark and Siso po, follow me please. Guys,